Idi kalman laeng. Programa ng kapakangigan, kadagdag tutuma pagkasalitaan, tibiyag kinayat, akasla na pasamak laeng idi kalman. Aping amin nga ditay amuno anyat mapasamak idun bigat. Tapno day ta kung mga aldaw kat saan nga balil nga idilaing kalman. Pabagay mawisan na kayo nga agsurat, kan mga ipatulod ka na giti pakasalitaan nyo tibiyag kinayat, ada yung tupulos malipatan. Ana pasamak idi kalman laeng. Kaya patulod jo iti dayto nga programa kat maibasa da kita pakasalitaan nga pakaadawan iti adal liwliwaken pagsarmingan tibiyag. Idi kalman laeng. Sagudain nga rot ti surat, ti pagkasalitaan iti kalmanlayag ni pagkayam tayong Arlene nga napoluan rupat kwarta. Idi kalmanlayag. Idi kalmanlayag manong nemi. Tayo ba'y nakmanin pinasyar ni Nilo dito'y balay. Day of ko ngamin manon nemi ti pagtrabahuak akas katulong iti balay. Ket kabuta dayo, maminsanak lang ang agbakasyon iti may sa bulan, tay sumit lang tinaikat, naitid kanyak nga panagbakasyon ko. Ket ni, agat arak manin ti mang angon ko. Kumusta ka, sweetheart? Ano nga sweetheart ng ibagbagam? Ada na yun kinawatan ta. Kasan mo lang ditong pal na, Arlene. Kaya talaga baybayagan. Adon ti ornong ko. Ornong? Di ka mamati? Ito kwartak dito ni. Inruar na ngagpeso ti wallet na manong ni Megbilbil lang iti. Awan sabi, 3,000 reta. Ha? Apagbagasong nga 3,000. At asag babaente, 50, sang agasod, 2 agasod, 5 agasod. Kasusuldo kami. Iti construction. Dadalat na batin. O, nandiyak pa kami naipunde kininalang ko. Kasano ka adutor nung mo, Nilo? Kinakman din, libreta ti bangkom. Abagayat mo nga makita. Tapdo mamati ak. Amom ka di nga sigurista ak. Arlene, tinampatag dito ita, kaya adda kwarta kiawan. No talaga yung patpatag na. Sungbatan na ko, tagasawatan. Aging nga hindi kagbalbaliw. Awan ti maore mo kanyak Nilo. Anong matas ka nga balbaliwak? Agtrabaho ka nga agpaiso, abasta construction worker ka lang, nagdakil ka nagpigsa ka nga gastos. Sigarilyo, arak. Pasariman pag nasapay agsugal. No ikatem ti arak, ken sigarilyo ken sugal. Ken agurnong ka, baka maaklon ka. No de makitam kanya kadakkel nga ornong mo, baka maasawa na. Kasla mo libag-bag nga rupak at kwarta. Uy, agbaing ka? Saan ka di nga, ibagbagam nga sanak tula kayat no adda kwarta? No adda kwarta, kung no adda kwarta. Kwartat ka sa punan, oy. Agbiag ka din ang kwarta. Ti kwarta, magatang mo, ti kayat mo gatangin. Bagas, sidaan, arwaten, makapangkat kayat mo papanan, dapag pletem, at igatang mo, at dapag shopping mo, at da kwarta nga ipatakdir mo nga balay, at da kwarta nga igatang mo, imlugan mo nga orip tumutorsiklo, o tricycle, kit dinagsayatin, no dapay jeep, o no kutse. Kasta ka dito kahit mga biyag? Kasi sino kumatisan ng ambisyon? Dito nga kinakurapay mga bibiyag kadig naganak kanyakin kahapsat ko. Dakas ka din arapa apag tagnamay. Nga matulungag na datang ginanang ko. Matulungag din kahapsat ko. Biing inauna. Yung kasanungod maramit mo na itakit, katulong ka lang. Iso nga rod, katulungak lang. Pagkatapos may sa construction laeng, tagbaling asawa, kasanung nga, matungpal trapap ko. Nugasta din nakayat. Ulitek Nilo. No may pakita mo ti ba nagbalbali mo? Kadada nagkasaga na nga kwarta, nga usarenta, panagkasarta ken panangipatakdir ta balay ta.
Mabaling nga, masursuro ka nga ipatid. Rupa ka kitito kwarta. Anong nami ginanat ko ni Nilong agawidan? Kahit ko taginan ako na. Kahit ko masapa nga maturog ko na. Awan tumalit kes iskan na anong nami, deta nga panagsasalitan. Hindi makapanawan ni Nilo manong nami, sakbay nga napanak iti silad ko, pinagunyanak ni tatang. Adli, tang, agtuka ko mong palang balasang ko ta, daman labit, pagsalitaan ta. Mabibiit lang. May panggaptan niya, tatang. May panggap ka na kayo kininilo. Tamok na dan nagkinawatan niyo. Awan, tatang. Una taday tatipad padamag na nga ron, kada kita katrabahuan na ti construction. Nubya na kakanon. Ti makadakes. At tabi tumandanon kanyak nga, iwarwaras na nga, adda kanon na pasamak yo. Anya? Iwarwaras din nilo dahil tatang? Basta may dandalong kanyak. Ano daman nga kayat na dyan? Feeling ano biyan akon? Iwarwaras na pengada na pasamak mi? Bastos na dyan. Iso nga rin salut-sud akin ka, no? Pudpud no? Oo, nga pudno tang. Virginak pa ilaing. Kinahan ko pa'y, kan saan ko itong aklunin da dyan anilo? Sinungarti kayat mo. Awan pa'y tang. Kasanungarti nga makalong out at tirika. Kaya tagtrabaho kayo nagtatrabaho ako man. Uwarin na nanang mo. Ngayon, kasanungat nga mayaon tayo tirikat. Sikang inauna, anyat may tulong mo tapno mayaon tayo tirikat, anak. Sige kitang, awang pagdanagan nyo. Siyak ti makamo. Tapno niya. Tapno sumaya ti biyag tayo. Imbagak dayta manunaymi kabutad da panggip ko. At da panggip ko manunaymi. Ni Don Elmo. Ni Don Elmo manunaymi kit iso ti amo. Balo. Iso na lang ta kontrabida na di anak na. Anak na nga buridat. Nga padak pa ilang nga malasan. Taluda nga kakabsat manunaymi nilaing Doris ti babae. Dagiti dua nga kaabsat ni Doris nga putot ni Don Elmo at da amin na pamilya dan bukod ng balay. Iso nga dudwalaeng ti Serbiak manong namit panagtrabaho kas katulong. Ni Don Elmo ken kastamateng ken ni Doris. Ni Doris manong naming agtrabaho maten. Ako pa asawa na. Ngayong boyfriend ni Oscar. Ngamang paspasyar ken kuwanan ako. Ti aramidek agdalusak iti panakilal gamalay da, ilabaak ida, ilutuak ida, kanda doon pa yung trabahuan. Nabigsapay lang ni Don Elmo manong, kinapudno na, nagiti kong daway nga agjagjaging itiya agsapa. Nga nakashort nga nakauyos nga agjagjaging palawlawan na ti balay, santo aglagto-lagto nga at dapat kiti treadmill na manong. Magusto na unit mo nag-exercise iti hardin, iti bigbigat. At dahil kiti gundahon no ka manong name akit kita kasla sa ampay nga lakay. Okay na. Kaya na pa lang dahito no mga asawa pa ko na. Inindon ta ni Doris manong name no kasta nga bigatan kuna na kanya. Arlen! Ito manin. Sus. Apay ma'am. Apay dakata. Sino kita nita? Buy-buyayam ni Papa nga exercise? Nadanapan ko lang inalaman na, ma'am. Nasaran ako ng mga anak ko, malata ako pisina. Sige. Alan, nakaidasar kanto na. Ito no, kapok di ba nyo? Dito iti problema ka rito nga Doris, manong. Awan ti panakisarita na kanyak no sa nga binumbugkaw. Sakit mang lais. Kargat na launay ti pananguyaw na kanyak, kamamirmiraot. Nga talaga nga nalabas pa yung katulong, babuunan ti pangyarikan na kanya. Ngayon ni Don Elmo manunemi no kasarita na, Arlene, sir, babaling ka din kuyugin na. Papananta, sir. Babanda mag-itsanda. Ala, sir. Siyaklatan, sir. Kahit ko tagwat-wat.
Ket tuwatan ti magitsanda. Sabi nga daag nga magbagkat ka dito tsandaanan ta. Sir, abi kami nga kuyog ta, saklatan. Abi di mo kayat nga kuyog ta. Ibagadan to pa sir nga gasawa ta. Tadi mo ka di kayat. Ala ni sir, solo ito pagbugahan na, ala ni sir. Kasta manong nemi di masansan no kwa, numakalagip no dun elmo. Tsaka mo, agkurso na ta kanya. Manong nemi no kasta nga, itad na kanya ti sweldo. Na ito iti sweldo, hirapin na pa yung iba ng Trump, nakulap ko. Another sweldo, bonus. Ala sir, adoon na yun, alawat mo. Magusto ko na ti servisyo. Yung gasla sa anak sa akin nagpahot dito sir. Tapi ka saan ka nagpahot? Diyak kurso na ti panagsasaot ti anak yun. Ni Doris, wen, basta agbaon, binubugkaw. So nadala yung diyak matungpal nga dagos nga bilin na, pagsawsawan na. Alala, pasensya ka ni ti anak ko, gananos ka. Banta ka saritak to isun. Bagbagak to ti anak ko. E saan ka po ang panawa? Ha, Arlene? Di nagpanawan. Aduma dita sir, ti mabalin mo nga alain nga sa baling nga katulong nas pagarigal lang, nung tsak maanusan di kapsat di anak yun. Sasara mo pang panunutin ni Arlene. Tinibran kita, siyak ti pagserbiyan. Pagserbiyan kay mat nga dua, nang naruna keng kuhanas siya. Baon lang nga baon. Ore sana nga nasken nga ibaon kat baonan na. Ore kabalan na kumamat nga alain, muno pidutin, muno gawatin, siyak pala ti mangala. Kasla na eran ranta ti magparparigat kanyak sir. Arlene, ipagpaghasik ka saan nakapanawan ha. Manipot iti siya kan tinagbaling katulong mo dito kita si Maya at ti salunat ko at ganay kay ko nga ang mangwatwat nga mangtagibad di salunat ko. Kasi makikita mo, pimintas ti pamagik manipot di adakat to'y. Una-unay, anasihati pa nagserbim, may kadwa na imas ti lutom. Ken, napintas ka. Sir, ada pala panunot mo, pumanaw? Sir, mabilang. Alo sir, ano rita, ado yung pati sweldo ba? 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. 10,000. Alo sir, apay na ito i-advance yung kanya? Saan nga advance? Iregalo ka. Ala, sir, mga nibagayo mo nga rupak ti kwarta. Sino kumat mga ibaga? Siyak mati voluntaryo maktinkan ka. Sir, alawat naman. Daka-daka daw, sa anak nga rupat kwarta, awatek. Grasya gayam, thank you, sir. Ton Rabi. Apin ton Rabi, sir. Umayak tuman masayin. Ha? Saan nga pa sa titrabaho ti agmasahe, sir? With extra pay. Ha? In kan advance. Oh, di mo kaya? Ganito na mamasahe na. Another 10,000. Kuhin ka? Sir, mat? Bakit bagayo nga surupak ti kwarta? Basta orahin ganto, ha? Orahin ganto, Orahin kanto. Pinanpanunot ko dahi tama nung napikid din nga saan. Pagpintas kong daway manong. Baka mutan. Nang 10,000 inton rabii manuntong at itad na. Bapang kong dagos nga idolin ti pangko. Unasanggat agawid at agbakasyonak na, ikaw itad kininanang taitulin na. Nukas kasunulain, makaurnong kami nila kalakwarta, may tuloy kong ito nagbasa, mapataramamin ito di balay mi. Kaya no kaya't na di adjek nga ituloy ng ito nagbasa, di pagbasa
Basta dalaki din itong elmo nga pagbagasak. Ngam saan nakarupat kwartawan. Ngam kahit ko lang ibusan amin na kwarta ni Don Elmo. No, laki dito talagang kayat na. Karabian na manunemi agradrede ako na sumrek iti kwarto ni Don Elmo. Iti madlaw ko manunemi ang damang sisim kanya. Kontrabida nga ni Adori, ni Doris. Ay, Arlen. Ha? Hoy, Arlen! Mabaling ka di. Ma'am Doris, kasanak nga. Ang kasta pa nagkisang salita kanya. Hoy ka lang ngayon. Hoy, sa nakapigpigsa? Agreklamo ka? Ha? Agreklamo ka? Kahit mo tutungpahin ka? Na? Ha? Kas ka rin na yatungpa. Padasi mo tumumpa kanya tabalsek. Balsen ka. Ana, balsan na. Padasi, la. Si kamang palang tikatulong. Nga natangsit. Nakarin. Oy, Doris, dito ibagakeng ka. Dito tibulam ti panunot mo. Doris ko nang pahingan niya. Si ka ba hindi mang pangtakan niya? Hindi naglengkan. Basta dito tlaglag iba. Sige, agpapas ka kanya. Agpapas ka ng bilang kanya nga katulong. Nga mas daw kan tulayan intun ibagak na saanin nga siyak ti katulong. Ana? Kasano kung mga mabasamak aber nga hangag baling nga katulong? Malagsiya na agtalaw kan, natasabaling nga katulong. Sa anak to na katulong. No di kat siyak to ti agbaon ti katulong. Ha? Kasla maawatan ka? Ana? Ha? Kasla mo sulisugan ni Papa tapno asawain na ka? Hoy! Saan to mapasamak na ita? Saan kung nga ipalubos nga si kala nga katulong ti agbali nga may kadwa nga ina? Nagsubliak paling iti silid ko kit inuray ko manong nemi nga katurogin ni Doris. Kalpasan da ita napana ko ni silid ni Don Elmo. Umaya kon Don Elmo, amok akursunada nak. Ket ited ko king ka, no anyaman ti masapul mo. Kabailam lakid di. Nagasat ka, gabota sikati umuna, sikati mangusat, ti kinabirhen ko. Ngem, masapul nga agwaisak. Rupat kwarta, kunada no isot kunada. Ngem masapul ko. Kasapulak na kiti kwartam Don Elmo. Kasukat ti panangipain ko kayang katikalkalikagumam no kabail na nakpaila paragsakan. Ilinukatak tiri daw saan nga nakalak. Dumanon ka, ururayan ka. Manong nemi dim light, tilayang lampshade, manong nemi tinakasindi. Very romantic. Manong nemi di asidgak ni Don Elmo. Nakauyos ti logo. Kasla awan ti makitak ako ribet-bet ti barukong na. Barbunan ti lakay manong. Naka-short, naka-boxer. Ket nakalukluk meg manong nemi ti babaen ti. Agdisdiso. Kabailan na bailang ata. Uno at nga ta tumaren na. Ana pa lang turayam. Masahin ako na. Inututo mo na, Sir, iti barukong ko. Nagmasmasahe dakit, bukot ti mo na. O sige, bukot nga rin ti mo na. Agpaklebak nga rin. Ano to, sir, mangmasahe ka? Ada na kasaka na nga lotion. Lotion? Unulana. Lotion latan. Sige.
Manong Nemi, tinaramid ko, inikat kong tibadok ko na. Nadlaw na. Nagdata. Ay, sir, baglam kayo. Oh, pudno ka nito makit-kita ka. Apa nga inikat mo, tibadong kita. Agpakpakitan tinapintas ti sukog na nga marukong mo. Amang ano, dato'y mansanas ko. Sir, iti imasahek, iti barokong mo. Kas-lakas niyo. Ala, napimpintas man na. Dati ka di nga, mahinista ka. Saan, sir? Kamatang ngayon nabuyak. Nabuyak kasi ini. Nga di lalaki, nakadata, kadya babae. Rabawan na sana. Imas masahin iti duwaman sanas na iti barukong ti laki. Arlene, kayat mo ka di. Nga adda mabasamak ka na ta. Kayat mo ka di nga asawain ka. Kayat ko, no pagtalawin ti anak mo. Hana? Apikastat ko na, kontrabida ni Doris. Nawam mo nilakid di nga ta relasyon ta, kanda mapaspasamak ka na ta. Ang mga nun niya pititakas nga namitan na kanyak. Pagsawsawan nak, makaibaga ng ropa ak ti kwarta. Nga gapo iti kwartam, ito nga umandungutak. Awan ti pagdanagam kang kuwana, siyak ti makamo. Sambat nga iso ti mangtid kang kat kwarta. Sambat nga isunat mang papasuldo kang ka. Siyak man. Ha? Han nakalagid di gantang ran, ore pagsawsawan na ka, amulat ang idandanang. Basta tinaskan kita. Marami damon. Mabitlain, ha? Tek-tate konti belief ko. Ay, tay, Donel mo? Nakatakder? Uwen. Ada tumtumaran? Ada. Yawawak lang at kumatakyak. Nga masapul pa lang nga, maramanan ka. Ore maatakak ton. Basta, oy, agor ka, ore maatakak ka ton, basta, nalpasin di kasarta. Manong Nemi, inaramid ko, iti nangidenes, ti barukong ko, dagiti mansanas ko, iti barukong na, sako, inyali-yali akas diyay. Kunana, baka maatake na ito nga lakaya. Arlene. Tinarakop nak, Manong Nemi, kat siyak matentimbal na. Kaslasang nga lakay ti luko. Ta nakapurpursa nga nang ibaltog kanyak, sana inamalanin di kinibibig ko. Nabara di kinibibig na kaslasang nga lakay. Sana'y nagkanti na dumadumapas at ti barokong ko, di kitidwa mansanas ko, Manong Nemi, nagmayat ti panang kirab-kirab. Wow! Kwarta na. With ganas pa. Naku, nagtibag. Ayun ka, Manong Nemi. Kaya papaba na pa ti ulo na ni kaslamukon kayat nangaramidan, Manong. Umuna nga mangan. Yung baglagan da binugwak da ita. Ngem, sampay nga napisang ti talon ti langit. Anya nga tantot aramidan na. Manong Nemi, adda dagiti bibig na iti baba, kat na isang sangayin ti mariknak. Adda kayat na ti rumkwas, ngem sambat nga makarukwas. Kat kasla kayat kun Manong Nemi, nga butawan nan ti talon ti langit, tapno di kastakit mariknakon, kasla kayat ko nga mariknak. Ay ka Manong Nemi, nga pangato na, di kinibibig na, nabati ti barukong. Ay ka Manong Nemi, nga naglanang manin, di kinibibig mi, kat kasla isagsagana nan Manong Nemi, tinakatangtangken nga armas na. Sir, mabitlang, Jakayat. Apay ganti mo kayat?
Uy, yung dinakbitin na kasta. Sir, itad mo ba? Ha? Itad mo ba? Ti anya? Ti karakarim kanyak. Nga nayon ta inted mo. Madamdaman ton, itad mo pa kanyak. Itad mo pa tat mo sigurado. Ay, nagloko kan. Lala, mabitlang arutin, nakalain. Mabitlang. Timakder manong nemi nga kita nga guy-uyaoy. Aguhating-wating manong nemi. Dakil mo tayo. Dakil na ito kuka na tulakay. Inagsubli manong nemi sa nga bandel. Mano na ito 50,000 deta. Ha? Peso, sir. Wait. Elmo ko namlat ng kanyak. Tagasawat anton. Kukwam do amin na kukwak. Da kayo na ko ha. Ken Doris. Ni matake kan sawatan. Da kayo na kan tawid. Ada to kanya tasaktak baling asamo. Win. Ada to ken ka. Agplastar ka nga Ruben. Wen manon nemi. Nok makabasulak na ito yakit. Pakawanan takko na. Ngembalo ni Don Elmo idinto tabalasan. No ibagada man manon nemi nga rupak ti kwarta. Ibagada ti kayat dang iba. Minamao yung tagayat king ka. Awan ti maaramida. Tara ito tinak pakaragsaka. Kasleta kanta nga marik namla ko mamano. Ibagada ti kayat dang ibaga. Tinaskin kadada kwarta. Apekid ding asaan. Nakunak manon nemi kamayatang isagsagana ni Don Elmo iti panang busat na. Panang burak na ti kristal ko. Hindi tamarik na akong tinabara nga nakatutok iti ruangan iti bagbinigla na ginulpe. Aray. Ano sab, honey? Ano sab? Ti sakit na. Gagangin na. Aray. 50,000 pesos na naburakan di kristal ko. Hanapay nga rod manong nemi, inted ko nang intuyak manong. Kaya di awanin ti mariknak nga panaas ken sakit na idumduman nga imnas tinak marikrik na. Aglalaloy iti kastauna yung ti partas ng agbayo, agkabalyo'y trabaho ko manong nemi nga orel agal-al-al, yaw awak nga matake. Elmo, baka no, matake ka. Tsaka palubos. Ala, paano kon Julio? Mapanakon ko nakit talaga nga napanakon manong. Init etaktin nagpanang karyat-kit ken kuana. Na ipasarding manong nimi ti panagkabalyon. Sige, ituloy ko, Arlene. Kadagdagan tanto na mapanakon. Sige, Elmo. Kasta, Elmo. Arlene, Elmo. Asa nagakon? Isabat ko. Oen manong nemi. Nalaing ka napigsa pala ang tilakay. Kasla. Naka-charge manong nemi. Talpasan ti muna nga rikos may kadwa ipitlo na kumapay. Nabannukan, Elmo. Nabannukan. Aginanatan. Sige nga rat. Inakonsidered ko. Sangkan nagsubli ti silid mo. Tamanipot iti ito garabi agkasilidan. Kapag nagsanay ka. Mabitlaing. At kahit kung isublikan ka. Detoy. Apa isublim ka niya? Tiinted ko keng kakwarta. Graman tinted mo timalim. Bali 60,000 pesos detoy. Isublikan ka. Apa isublim? Baka pagarupan nga rupak ti kwarta. Awatem ko mga donel mo. No kaano pa nga naitid mo ti amin mo, isublim na kita. Di kayat mo akit nayunak pa Saan? Tsakayat. Awatem ko
Anat kahit musawan. Saan nagarubat kwarta, Don Elmo. No apay inted ko tibagik ka. Kapag nagbaling ka mataga napatek kanya. Ti kinaanos mo, ti kinasihat mo. Sa sino ko ma, ti babae nga saan nga makasurusuro nga mangipatek ka. Nang runa, pinaragsak na, intayok-tayok na. Awate mo. No. Kastoy, terminan ta. Mapandan to iti bangko into the bigat. Ta baliwan ta na iti account ko. Maramit na tiya. Joint account ta. Ang mabali mo tag-withdraw, iti kayat mong withdraw, o reawan ti pirma. Di adadamanin nga madi. Ang mga pinagpagkarupay nga kun dawaya kiti. Kinasiyat mo kanya. Awan ten yaman nga niyam di nga panaghatap ko. Gabot na mamati ha, Carlin, nga ba't patik na? Saan ka nga rubat kwartang? Kasal tayo pagpagpagam. Bayam nga naging tao kat ibagata di kastangam siyak jak kayat ng ibaga. Gabot na mamati ha. Nga saan nga ti kwarta na patid ka. No di kat siyak mismo sang gali. Pamaragnek, di pa nang sublim ka na itang kwarta. Alaga na malatan. Tasagbay nga mapandan to iti bangko. Agawid kan to. Tayong kaikan ti kwarta rin naganakan ka. Itad mo to na ita. Mabalid na paginggastuan, ti kahit na paginggastuan. Pangpapindas sa iyo ti balay yun, no. Itulong na, i-deposit na dakautan na, panagbasa na kiti, yakabsat mo. Kinorisi ka. Nagbasa kan to. Sino pa nga serbi ka na kayo nga katulong? Saan ka katulong dito'y apaman nga makapagkasarta? Ikasaron no, tratarin nagtulatan ni Doris nga katulong. Siya kundi mangibagakin ka. Ano kastat panagsasaw na tungpaam? Ha? Wen? No, gasawa tanton si kanton ti may kadwa nga inana. At danto karbengamon nga amang tungpak yung kuwanan no basbastusan na. Matakas ta. Jack may turod nga tungpayan. Napiapay nga sumakay turod amang tungpakan niya. Wen ngem tetet kahit ko sa once nga gasawatan, naturturay kan ng isuna. Adda kan, wano adda isunan ti babaem, tas ika nga rodin ti may kadwa nga inana. Kabigatan na nga rod manong nemi, irirumara kung tanda papanak agawid ak, binugkawanak manin ni Doris. Hay! Arlen! Hangko ingas kasi. Ingkas kaso, intarang-teng kontri mo, Hoy! Ti bastos na ito yung nababanan! Ang subli ka, pamanam! Awan bibiyang mo! Na, Hana? Saan ka nga makasubli na ating balay? Sige, pumano kan? Saan ka na makasubli? Manong nemi, diya ka mo no, managsakan mo no saan, datatang kininanang, edi pakita kiniyawat ko kadakwada manong nemi ti 60,000 pesos. Ano na ito? Nang takawam, na nang tatang sa anak ang mananakaw. Snag ka po na nga ron. Inted kanyak ni Don Elmo. Iti ang nga rason. In-advance na kasta. Nanang tatang, agbalinton nga manukang nyo ni Don Elmo. Andiya! Adan na pasamak mi. Kaputi kwartang, inted na kang ka, inted mo matin ti amin-amin mo? Di mat kontrabida ta anak na? Hangisot mapaturay. Tatang, sa anak nga rupat kwartang, ipatpatig ko ni Don Elmo. Ipatpatig ko isuna. Manong name niya ka mo no kasanot pa nakadengig ni Nilo. Tadagayam, iti sangot ti balay mo. Nagtugtog. Umayak man, Arlene. Sa anak ka nakabartek, sa anak nakainom. Umayak man. Inlukat ko tiri daw. Agpeso nga sanga ng bartek, hang agat ara. Hindi bagam.
Pundo ka dyan ang ko? Ano tanging mo? Nagpiksakit pa nagdingig mo? Nagbalinan ng asawam ni Don Elmo? Uwen. Dinalawag garod nga ropa kahit kwarta. Tinungpanak la, dubliam. Nga baga, dubliam. La, sige. Oon karbagang mga magkakanyak tigas ta. Dubliam. Talaga amat. Sa anak ko rupat kwarta. Nakalawlawag unay. Kinayat mo na dyan lang kay, gabot ato kwarta na. Siyak, di na kayat, gabot awang kwarta. Di agrupa at kwarta. Anay ko. Anay, kahit mabay. Anay. Hindi ka pala pumanaw. Pumanaw ako. Namintal lumanong naming kusay ko tibagina. Nahanay kusay ko pa manong naming silang. Bastos. Sawan nyo, takay tsuga sawan. Yung nagbalingan na padagkanyak ni Don Nielo. Ni Don Elmo. Sang ang kapot at akwartana. Apikit din. Te 20 way, tapno, sumayat tibiyag mi nga sang kapamilya. Kan talagamat nga ietek ni Elmo. Kadadyamat nga duri sa kontrabida. Makita na. Kita na, no sumangpetak to katong tanak, pungutak tigaga. Ket kasta nga rut tinapasamak manong nemi, idi sumangpetak ket binugkawan nak. Asinot ko na nagkunakigang subli ka, ha? At tani kita arwatem, anak pumanakan. Saan sikat mabaling mang biling kanyak tapno pumanakan? Ha? Naku ta? Awan ti sa bali nga mang papano kanyak dito yun saan nga ni Elmo? Elmo? Elmo ko na? Juan? Gabot adan nagkinawatan mi. Adan napasamak kada kami. Ana? Inted mo ti kinambabaim? Tapno na ikan nakalat kwarta? Rupa ka di kwarta? Tumalaw ka! Anak bubukaw na kasta. Kaya mo tutumpayan ka? Nasyak dito mong inig ka natasarapak manong name. Nasarapak. Aging nga pinungot ko. Anay ko. Baba! Arayatin na! Baba! Aray ko! Anay ko! Arlene, ipatamon. Inipatak man. Baba! Pagtalawin niyo masusada. Tinong pa nagpinungot ng pay. Baba! Basol mo metlaing. Ha? Basol mo metlaing, Doris. Bastos ka. Hindi nakadimbaga keng ka? Nasaan ang isuna? Kat katulong dito? No, di kat ison, di may kaduwa nga inam. Ano? Mama, diyak ayan. Pagdalawin nyo na tagarupat kwarta ang babae. Talakwar tayo, tinakal ka, nagkukuman na papa. Talakwar tayo sa martagan. Awan ti sa baling rubeng ang talo iti dati kumalay no sang siga. Sa mong pagtalawin ti babaeng matpatig ko. Ti man kaduang inam. Kanita ito nga daw planuan minul kano ka mga kasat. Kano di mo kaya't nga maawat isuna. Pumanaw ka. Sika tegtalaw. Awan tinaramidan ni Doris manong nemino di Simboko. No pa nasakit latamat tinakam na kanyak manong takumos ko sila. Ngayon no kasta nga bugkawanak layatak agkukutmat no kon. Taorin no barsanak. Adadamat nga siya kanunungan ni Elmo ng misuna. Manong nemi saan ngay matendar ni Doris itikalay sami kini Don Elmo. Ado dikit dumangin matendar manong. Kaya ito nagkungkuna, nagasat alat ang Arlene, takinayat ni Don Elmo. Wano ni Arlene, ipatpating na kanatilakay. Mamamit doon sa kwarta laing mo tikalkalaguguman na. Dada na ko at ibagbagada nga rupat kwarta. No pa mang mangig ko na kita manong nemi kadkas la isuti ibagbaga na kita giinarasas. Saan ko idan manong nemi ng kaskaso tawang bibiyang dan. Basta para kanyak. Idadamo a panunutek agpeso naginteresak tibak nang na. Ngayon dagangay manong nemi kat nariknak ni ayat kang kuwana. Gabot kinasyat na. Iso nga mayat na manunasan. Makiasawa kinintun Elmo. Saan nga gapo iti kwartana.
no diket gapo, ta ipatpatek ko. Simu kumatlayang ni Doris idagangay manunemi, ket siyempre naragsak kami ti asawa, agserbiak keng kwa nakas asawa na. Nakadungdungumit iso naman. Nangaro na lang arodan idi bagak at na nagpitpitik iti saklot ko. Mga puto takpay lagay mo, nagtawan ako niti 70. Takasano, honey, ket nakatangtang ken nga nakaarit, oray mo la ipitlo. Mayat, itog tumarek. Mayat, namti mo unay. Baka maatake ka. Hanggang bali nga maatake ako. Basta lagi, di mapututang ka ti lima. Ada? Makalima ka nga ta? Ngayon, saan nga nakalima ni Elmo manunemi na nakatalo lang. Sagbay manunemi nga nagpalaygayat ako na, gusto talo ko na. Ngayon mura nagpalaygayat ako. Mayat palaking ko na. Napagadal mi, nagit kakabsat ko, manunemi na papindas mi, ti family house mi. Si Maya ti biyag na tatang kinanang, tinikan mi da itipunan da. Awan ti sabaling agindeg, ito nga nakal nga balay, nga kukuha ni Elmo, no saan nga ta kami, agraman ni gitiya. Upat nga anak mi. Ay, talo lang anak mi man. At ang asawa ni Doris ket si Minan, at damatendua nga anak na. Dahito iti pagkasalita, akmanong naming nga tinaminsan, inawagan nak iti rupat kwarta. Astaman iti tirantak, nga may di talaga nasusurok impatig nga inayat ni Elmo, saan ako nang makuna arupat kwarta. Sabi ko matadamat na ibatik nga adal, liliwakin na naragsak, kadagitipadak, ka nagbuya, ka nagdangeg, more power to your program, and God bless. Tuwing nga dagyaman nga pagayam mo, Arlene.